Balik ka kabsat. Dati kami dito ti barangay na di na-invite kanya dito di ako Pastora Mards Batiil. Bali isunangot ka kabsat iti ko ayos kanya may kami mo makipag-rig na iti nagawa ng alula na. So dakam na talidoy. Ito tayo di strawberry farm na ito. Nagmula ito tinagadungan strawberry dito tibungan. Sabi dyan di bagbat at mapantay dyan di strawberry na ko na. So dito pero basit lang atin na minulanda kaya malawag kami dyan na dyan. Medyo tayo lang kami sa mga tayo mapagyayin na po. Ipakitan dito yung mul-mulat ng strawberry. Balik tas di abot di kwa mula sa di strawberry mabalubot na di plastic tapos ulit na balubot begitu ini di buang di strawberry. Basit tibuan ng talibre mo tiagala gamin dito agpuros ti mayan. So, basit tibuan ng maala ado mo tinaata pa yung umpay mga mabalin tanaata pa yung itin naata dapay itin yan. Pwede ako kadulin dadakkel ni nagdadakkel ako nagtina ako na naloom da ito yan damot iti ano niya dadakkel pero nakakapay ato iti mayatan naloom pero nasunod. Pasamit lahat na ito ako rin medyo kapag-grid lang nasamit lahat na isuna nagbubukal nasamit isuna nagsamit uri ang payunan na loong nagsamit